Hawaii, USA International Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 crispy pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Saan ka nga mabuting kanya? Ha? Ano ka maturumbang kabutang ko kan ka? Siyak ni Engineer Dennis. Engineer Dennis? One. Boyfriend ni Melissa. Kan siyak ti kayat lagi dinaganak kang kuha na. Sana kaskan ka. Na tricycle driver line. Ay, sir. Manong Naimi. Ada igpilin na. Ada igpilin na. Nga kalaksbang. Paltog na taday niya. Irinto na alis tumit lang Manong Naimi nga lait kasagsaganak nga tubo. Nga saraknim ko. Just in case nga damang loko kanya. Manong Naimi, tiamok kit pasahero. Sinadanak, tiamok na perdian. Ngam dinamag natnagan ko. Masyak na Hector. Huwag ko nakmat. Sana yung bagahadakos. At ayawam ni Melissa. Ulitek. Saan ka ang puteng? Andiyan ko matinas ka ng kabuteng ko, engineer. Hindi ka nitong adadakas garabidag kang ka. No saan mo nga adaywan? Ni Melissa? Nagkinari kami kini Melissa, engineer. Nga patay lang ti mamagsina ka na kami. Pues, Manong Naimi, inala na tinagpilan na nga clutch bag kat linukatan na. Sana insaluksok ti dakulap mo. Nagsido ka lang. Alam kong titubo ko lang. Inalak titubo. Oh, ano nun deta? Tubo? Tubo kontra paltog? Nakasaganak ang mga salakdim tibiak ko, engineer. Kaya nakasaganak ng lumaban. Hindi pa nangilaban ko at panagayat ko kay ni Melissa. Mga-opisina ni Melissa. Professional ka tao. Inito ta siya ka? Tricycle driver lang. Makipaspasada pa. Kaya no talagang ang tapaltog mo. Irwar mo. Kaya pasarang mo kanya. Manong Naimi, dimsagak, iti motor. Kat narupay ko ni Suna. Ha? Sikan samat ti mabuteng. Hindi pa nang darup ko keng kuha naman ng Naimi kas taon iti taray na. Nga naglugan iti kotsena. Takrot! Kunak, inlukat na ti tawa man ng Naimi iti kotsaget ko na linaputan na. Saan pa nga nalpas? Saan pa nga nalpas, Hector? Adan to sa bali agun taway. Kat papatayan ka. Tingkay nang ikan, papagayam kat may salaing nga paset, makapasidukar nga paset. Di ba kasalitaan ni Hector, itilawag City, ngayon tayo pinauluan iti tricycle driver. Dito papagayam ti maikalima nga lagip ti napalamas, ngayon tayo pagpilyan para ti pa nakapili ti best letter of the 5th week iti bulan ti July, iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026, babaen kini Reynaldo Ray Fiesta, iti Honolulu, Hawaii, kenti program at nga lagip ti napalabas, iti Action Radio TCJ Silawag.
Iti pa nang matmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo karagidag kakadakkel a premyo in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. Wano ang direct message kayo iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid na pa iti Letson and Rice Bento nagbalor laing iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab Letson Belly nagbalor laing iti $65 plus tax. Ken, 1 whole islab Letson Belly nagbalor laing iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta. Intedenggan dito panagyaman ken awis dito 6 grand finalist tayo. Adan, may ika-inem nga grand finalist. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ti pagkasalitaan ni Marieta Baisa Yadaw. Iti Barangay 15, Alay Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Marilo Baisa Yabes a.k.a. Mayang. Iti Barangay Paratong, Sinait, Ilocosor. Denggan tayo ti panagyaman ken awis ni Mayang. Umuna pa nga pagyamanak ni Apo Diyos ta insalakan na ti kabsat ko ta dandani idi marip dandani matay ngem kaasi ni Apo Diyos si bibiyag pay laeng ita. Awisen kayo nga agsurat met iti napalabas ket no diyo kaya nga isurat ala inyo laeng ti dagiti amamuyo nga nalaing nga agsurat or ipasurat ken ni Sir Nemi Ruiz wenno siya. Ayan, ipasurat yo kanyak, wenno siya. No, manama kayo nagbibuya ka dito yung page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award dito yung video. Aba pa nga lagip tinapalabas kapsat kan gagayem. Yang gaito kompleto mangiganin to no aldaw, mga buhuya, alas 12:30 ng alas 2. Ini program at tinga lagip tinapalabas, Action Radio DCJC Lawag. Paki-share, paki-follow. No saan kayo pa nag-follow iti page ni Paring Ray. Wano iti YouTube channel, tingkay pakanggan, pakabuyad ito yung video tayo. Paki-share, paki-like, at no saan kayo pa nag-subscribe. Ag-subscribe kayo kuma iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel ni Paring Ray. At ito yung nagbibuya tayo ni Tessie Serrano dito Macau, ni Erlinda Panterosete dito at Jaton Pintar. Kaya nakasawatan, dadumapay nga madamang nagbibuya. Paki-share, kaya padaanan nyo, ito itultuloy. Nga iba salit pakasalitaan ni Hector itilawag sili and pinuluan iti tricycle driver. Tatakkel na kita agururay nga premyo kada iti mga abak. True to life success story na kita balikan nga pakasalitaan kapsat. Kaya kabalawan taman iti naragsa kapag nagbibuya kada tayo ni kumpadre Carlos Acupan nga napanantayo iti Rabi. Stabatan kini kumadre Jacinta Acupan. Kaya amin-amin ka dita. Barangay 2 iti Apakara. Okay, dito takil premyo. Ore ka na kayo nung takil iti mga habak. Malaksin iti weekly and monthly prizes. At ore nga grand prizes. Grand winner. Kapibintas ang surat. Ito yung atawen. Kaya ito umawat iti 50,000 pesos. Kastamatan, the first runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up
10,000 pesos ken may isang special award nga umawat ti 5,000 pesos. All in all, manuno ka na yay? 50, 30, 80, 20, 100, sa 10, sa 5, 115,000 pesos. Hagga po ni paring Ray, kaya dumapay nga sponsor tayo. Plus, 5,000 kada jay in behalf the presenter in behalf kani paring Ray ito agyawat to iti premyo at ang tumatanda na nga 5,000 o di 120,000 amin sa digiti plake. Ayan, plake panakaarami ti plake ta amin nga mga bak adda mawat na nga plake iti pamadayo. Ito na nga marami data into no December 16, 2026 palubos ti Apo dahil ito yung maikaupat nga tawen para ka dito search for $1 million amazing story pagayam. Nangrugi di 2023, 24, 25. So nga 26 may kapatid. Sino dagiti champion tayo? Grand winner tayo? Idi grand winner tayo idi 2023 kat ni Norberto Bumanglag Jr. Kadaga na pindas ti istorya na. May kadwa kat ni Joseph Aguliana. Ayan. Kaya may ikatlo ni Mrs. Erlinda Lydia Paligat dito Kalayab, Lawag City. Ita nga tawin, asindo nga ta, grand winner tayo. Asindo nga ta. Ayan. Ito yung lawas papagayam, mamuan tayo ton, intunubigat no siya sino, the 7 grand finalists. Ayan, danang inayon nga na kita bibuyang. Yeah. Okay. Hindi nga rin ituloy dito pagkasalitaan ni Hector na Apollo 1 tricycle driver. May ikalima ang hindi pagpilian para ti panaka sa papili ti best leader of the 5th week inibulan ti July. Di programa tayo nga lagip ti napalabas iti Reynaldo Ray Fiesta sa 10th Cedar Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Ituloy tayo nga ibasa. Marigrigat kami laeng manunimi nga dahil tatiga po na noapay nga naggraduarak laeng iti high school. Nagtrabaho iti construction, manunimi aging ga nasusuro kung tinagmaneho. Kahit nadaanak iti lisensya aging ga nga nagpasada ako niti tricycle dito yung syudad Tilawan. Manunimi nga higat yung mapasadaan nga tatiga po na noapay nga gasang-gasat. Kung ako mga pagtrabahuak, mamuak, sigurado nga maamok na di gastusek. Yeah? At ay ako natang kinsenas katapusan. Yung ti tricycle, nagpaspasada, manunimi, nabimpinas mo't kidya, yung ti agkalap, ti tricycle driver, ako ko na, ti tricycle driver, makita mo di pasahero, among nga da. Idinto di agkalap, di mo no, da dumawi, da kumpit, di ikit. Paspasara, gasang-gas. Kaya di ba isang bigat, manunimi, at nang may magpapayapay kanyak na napintas a babae. Naglogan kayo, ma'am. Huwag ko, ma. Naka-uniforme, mano. Kahit imbaga na sa dinno, iti mapangituldak kang kuwan. Itong sa akin, manunimi, kahit iyawat nanti, pagplete na. Thank you, ma'am. Mabaling nga, ma'am, maalata cellphone number mo? Apa nga, nakikitut ka. Sorry, ma'am. Sorry ko, nam. Di mo kayat? Di kahit ko asawin. Siyak ko bakit? Di mang dawat di cellphone number mo. No kasabulat ti tricycle. At awagat. Di sikano ko, sige, ma'am. Alam nyo nga ti cellphone number ko. Inted ko. Ma'am, miss coolan. Tapos numalak pa ti number mo. Sige. Minischoolan mo. Ni siyak gayam ni Hector. Siyak ba't ni Melissa? Gamanak. Melissa. Tumawag ka lang kanyak. Nukas pagarigan na masapol mo ti tricycle ko. Manong nemi inspirado ak kariding aldaho nga nagpasada ngamin kat na inlamang ka ni Melissa.
Naman pa amok nga saan na may kariyag sibod ta mga opisina. Ininto ta siya ket tricycle driver laeng. Ngem no lang ati pagsasaritaan manong diyak met pahati wa. Damit guapok, macho akmet manong name. Napigsa kanumot ti sex appeal ko. Ado to kita kras kanyak na servidora kada kiti karendere nga papapanak. Ngem saan ko yung kaskaso ida. Awa met pakariknak iti ayat kada ko ada. Diya pa hipulos na daan ti girlfriend manong. Ken sa anak pa hinagharem. Idinto ta na inlabak kay ni Melissa kasanong tunga tayo ang ibagak ti I love you ken kuan. Mabangkod tunga ta pasyaren. Imposible nga pastrikanda. Ti may sala nga tricycle driver mang pasyar ken kuan. Ken adulaki di dagiti agar-arap ken kuan. Dagiti professional kas ken kuan. Inspirado ak kare dingal daw manon name nagasatak ta adu dagiti nangarakila kanya. Naging sakbay manon name ti alas 5 nagring. Saan nga nakapunbok? Ngem, kasla, ni Melissa. Hello? Hector? Ma'am Melissa? Ang pagsonay, abay na manalain. No sa dinungan ng dimsaga kita bigat, isot pangalap ka niya. Sige ma'am, maya kon. Wow, makitak manen. Ti babae nga patpatig ko nga nakainlama. Ini may tulod ko manong name uray na ka ta nagsukatak lang. Apay ma'am. Ari kailangan ti lugang ko? Tawag ko nga ron, itulnog ka lang o no urayan ka? Urayan na ka. Tawag ka ron di operator ko, tiyabaga ka nga ada extension di paragpasada. Sige. Ayun, sumar ka ba eh? Baka kahit mo nagkape. Kababayin mo, ma'am. Alan, sumar ka. Kanan, ma'am. Saan na napilit, manong nemi? Kababayin mo dyan. Pagkapyan nagpay. Idirumwaran manong nemi naka-short. Nag-t-shirt, kumukip, makita mo talagang pamagin. At dabahag. Nang ibaklay na, anda pa yung naka-sandubhag, nabitbit na. Sige, intan. Minutoy, ma'am. Tikasit gan nga tikasit gan nga beach resort. Iti amyanan manong name simrag kami ti may isang beach resort. Nagsarden kami manong name tas tirapan naka-restaurant na itang beach resort nga dapay hotel na. Dito tan. Manong name itim sagan napanin ti may isang nga bakante nga open cottage. Indruanan manong name itinagyan di kiti bag na. Na. Arak. Baso, pulutan. Ala. Ma'am, urayan kalatan dito at motorsiklo. Kaduan na uminom. Di ka uminom? Amamet sa kabasit. Kita, pasulo mong order nga arak kanya. May kan. Dana ima sa pulutan. Order ko. Amo ka magusto. Ano neta, ma'am? Katumay ka ngamin dito, Ay, sige, ma'am. Mabaw ni gasgasat ko, kasla ka mo lag-daten manong name. Nakamimpinas nga Melissa manong name. Ano na ito pulutan, ma'am? Ramanan, sa munti bagano niya. Hilawan? Kaya nadubo. Nagorderak namin. Abaon, tinadaraan na. Diyan kaya tinadaraan. Hindi naman na. Kaya orihan ko ramanan, manong malasing ko. Lamang may parid. Wala kiti, pulpulong. Nakaimimas sa pulutan eh. Nagro na kat ne. White wine. Tiara. Gin? Hamot na gin deta. White wine nga ron. Siya ka dito mga lukat. Nunod siya ka. Ay, sige ma.
nuktak ti arak manong name, kinarga, ti duwang baso, with ice, ma'am, para ken ka, nagyamanan, para magkanya. Cheers! Cheers! Nagmaya tayo. Nabayag man lang yung sa anak ni may tiya, igit ti baybay. Nagpinta sa buyan, dahil pakpakadan nga init. Nagmayat nga, buyain na kitidi, naamo nga daluyon. How romantic naman. Ito lang mapadasang nga kastoy. Ito lang mapadasang nga kada-kadate ko. Napintas nga balasang. Kasla tagdagay ni flying ma'am. Abi nga wagan na palang arti ma'am. May lisa ka naman na Hector. Sana kami kani. Ano nga man di man nakikignam? Itapay lang nga mainlabak. Kinunak man ang name. Nagpadpada tanong kasta, Hector. Hindi marik na akong tiinom ko, kahit marik na naman tiinom naman ang name. Imasadig akong kuwana. Kahit inamalak man ang name, hindi kiti lips na. Hector. Melissa. I love you. I love you too. Manong name nakikitutak, hindi katan na ti-t-shirt na. Bakit nakapura? Nga manong name. Kasi dahil beranak, dahil lang mungay nati nakasera. Sana imbaba ti short na manong name ikat ni. Wow! Nagpintas ang babae. Ma'am, ay, Melissa, agdagtagayin ni pagkadilaeng. Wala dahil mati sa lutsot ko. Agdagtagayin ng karibala. Muna nga naramanak, tinabarang ang bibig ti may sa lalaki, kasken ka. Bagayat mong tegdigos, timmarayang at timmapugman. Inikat ko maten, manong name iti t-shirt ko, pantalon ko, nakabakserak, manong name kat siyempre, napanak maten, timmapug ko na. Nagsinsinayo kami, hanggang inarakop ko, ngay nagkakmanan iti lips na manong name. Nagtungpalan na. Nabanggam nagbuelnas iti banyo, ti may nga silid iti hotel. Ket dito'y ngayon pa ay manong name ni Melissa at kinabirhen na. Sana pa ilang mamati. Ito lang bigat na nagamamu kami na pasahero, isuna inala na tinamber ko, tinawagan na, may nakalain, napan nagsukat, intan ko na iti kasiggang na beach resort. Itan, mapaspasama kin manong, maramraman na kung ti amin na paset, ti bagina, ti barogong na. Oh, Hector. Oh, Hector, Melissa. Impababakpahay manong naming yung kalawan na tinagbaitan nagit election na kudaupog, nakalilinis, nakamayamayat manong naming. Oh, Hector! Kaslak nagtagtagainip ng sa anak, nagtagtagainip, kabutapod naman. Pudno na iti mapaspasamak nga iti dayta nga gundawa iti unos ti talo nga oras kas taon iti panagpapasmi ni Melissa. Nagkinari kami manong nemi inagasaga na kami nga mangilaban ti ayat mi. May karim gadi, ito. Nilayang patay ti mamagsige na kadata, Melissa. Oraan niya tumdumten. Ngay di may isang aldaw manong nemi ada ng payapay kanyak nga adakot sena ngay suda ito'y kanon ni Engineer Dennis. Nga mga bagbaga, adaywam ni Melissa. Apay ko mga daywak, sino ka lang? Siyak ni Engineer Dennis, may isak ng engineer. Kain ayat ko ni Melissa, kan siyak ti kayat na ginaganak yung kwan. Sika, tricycle driver line? Engineer, kahit kong ibagakin ka. Kaya pimpinatag kami. Nga nila yung patay ni mawagsina ka na kami.
Kanadan napasamak ka na kami. No, naala kong tikinibirhen. Madaywam, tanusahan ka't papatayan ka. Kinuna naman ang nimikit ti igpilan ng clutch bag. Ginokatan na sa ninsilsil ti dakulap na. Ti may sagsaganak nga tubo manong nimi, ngidulduling ko, nga just in case pangsalat nim ko ti baging inalak. Ha? Datubom? Di kagbutain? Tubo kontra paltog? Sana ka mabuting, Gina. Gabutan na kasakana ka mangilaban ti panagayit ko kini Melissa. Urayan nga't pamaspasama. Kaya no, paltog mo. Sige, doon mo paltog mo. Paltugan na, tapang urong kami. Di mo sagak iti motor, kit darupa. Ti marayan, naglugan itikot sa'yo naman ni takrot. Timbaba naman ni iti tawa, ti rida, ti kotse, kit linaputan na. Saan tapayin ng alpas, Hector? Ang kita tandumanan, kit papatayin ka. Intawag ko da ito'y kani Melissa Manonemi. Asin rin diyang Hector. Ay asin rin diyang Engineer Dennis. Agararam kanyan. Kinisot kayat da pa ni Mama. Ngayon sikat kayat ko, Hector. Nilang patay ti mamagsina ka na. Naistoryak met ti mampaspasamak kadatatang kininanang kit nagdanag da. Anak, kunami kang kaidi, baka isot pa kisagsagmakam. No, kita mo damang ipagpantar kang kan. Anak, tricycle driver ka lang. Tatang, nanang ayayat anak ni Melissa. Nakasaga nga mangilaban ti panagayat na kanya. Ikasanun no, ulitan na diyang engineer, ti bang ipangtakang ka. Uno, ipatungpal na, ti pangtanak kang ka, kadumten to ti gondaway kapag amamda, madamag milaingan, nga pinatuan na kakit ka. Si marunong nagpakita kanya at manong name may sa nalakay nga natak ng executive tilangan. Si kakadi ni Hector. Wan sir, Hector tilangan ko. Sabi ka di sir, siya ti ama ni Melissa. A moment, relasyon niyo. Adaywan ka anak ko. Tasaan nga sikati para kay Juan. Udigat ni Engineer Dennis, ti kayat mi. Sir, nilang patay ti mawagsina ka na kami, sir.